Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Yna Eloisa, and today I'm back with another crochet tutorial. And ang gagawin natin today is these coasters. Yes, for your mugs, coffee, mugs, and etc. Yan ang gagawin natin para sa crochet tutorial natin yan. And comment down below kung ano yung gusto nyong gawin natin for our next video. I'm planning to do a crochet top tutorial for next week. So, maybe you'd like that. So, comment down below kung gusto nyong ganun. For this crochet tutorial, we need yarns. So, these yarns are from Monaco. They are acrylic yarns, and this is not a sponsored video. And yeah, and we also need some stitch markers. Hindi necessary na ganito yung gagamitin nyo. Kung meron kayong mga nakasanayan ng stitch markers, okay na yan. And we will also need this 5mm crochet hook. Pwede din kayong gumamit ng 4mm or 3mm kung gusto nyo na medyo mas tight yung stitches na inyong coaster. And we also need scissor. First na gagawin natin is grab your yarn. Then we're going to make a slip knot. Then gagawa tayo ng 6 chains. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ngayon naman ang gagawin natin is gagawa tayo ng slip knot dito sa first chain na ginawa natin. So, insert your hook, yarn over, pull through, and pull through ulit. Then, ngayon naman, gagawa tayo ng dalawang chain. And gagawa tayo ng 12 double crochet sa paligid nitong circle na ginawa natin. Ito hindi siya counted as double crochet. This one. And this will be counted as our first double crochet. And dito natin gagamitin yung stitch marker natin. Ito. Yan. So, 1, 2, 3, and so on. Pagpatuloy natin yan hanggang dito. So, ito na, nakagawa na tayo ng 12 double crochets sa paligid ng circle. Then, ang gagawin natin yan is ipupull natin tong wrong yarn or loose yarn. Yan. Then, adjust natin para ma-form siya ng circle. Yan ang ating out of focus. Yan. Then, kukunin natin itong stitch marker. And gagawa tayo ng slip knot dito. Yun ay kung ito na yung kulay ng yarn na ipagpapatuloy natin sa buong coaster kung isang kulay lang yung gusto nyo. Pero kung gusto nyo ng iba-iba, like ng ginawa ko dito, iba yung kulay ng first round, iba din yung kulay ng second round, ng third round, and ng fourth round, and so on. So, ang gagawin natin is kukunin natin itong yarn dito. And since ito yung last double crochet natin, kukunin natin itong, kumbaga mag-rewind tayo ng isang step. So, ito. Tapos, diba dito yung ganyan para ma-complete yung isang double crochet. Kukunin natin yung yarn dito, tapos kukuha tayo ng ating another yarn. So, ang gagawin lang natin is gagawa tayo ng slip knot. Yan. Then, itong yarn na ito, yung i-finish natin dito. Okay? Then, gagawa tayo ng slip knot dito sa top ng first double crochet sa round na ito. And, yan. And, ito na yung gagamitin natin para sa round na ito. So, chain
ito yung kumbaga gagamitin natin para ma-finish itong double crochet na ito. Then ang gagawin natin is mag slip stitch sa top ng first double crochet sa round na ito. So yan. Then ang gagawin natin is mag chain ng dalawa. And para naman sa round na ito, gusto natin gumawa ng itong may spike na double crochet, spike na design para naman magkaroon siya ng texture and design and pattern. I don't know kung anong tawag dyan. Sorry. So ang gagawin natin is gagawa tayo ng dalawang double crochet on the first stitch. Gagawa tayo ng dalawang double crochet on the first stitch and spike double crochet sa susunod na stitch. So para gawin yan, double crochet on the first stitch, then double crochet on the same stitch, then para gumawa ng spike double crochet, since dito yung stitch, next stitch, ang gagawin natin is mag yarn over, tapos dito tayo papasok. So dito natin ipapasok yung crochet and yarn over, then pull through. So ganyan yung magiging itsura niya. Then yarn over, pull through 2 loops, and yarn over, pull through 2 loops. So ganun lang gawin yung spike double crochet. So again, dalawang double crochet, double crochet on the same stitch, and then gagawa tayo ulit ng spike double crochet dito. So yarn over, insert your hook, yarn over, pull through, then yarn over, pull through 2 loops, and yarn over, pull through 2 loops. So ganun lang gumawa ng spike double crochet. And if hindi nyo po nakuha yan, pwede pong i-rewind nyo yung video na ito para magets nyo yun. And ang susunod natin gagawin is ipagpapatuloy lang natin yan hanggang ma-finish natin ang round na ito hanggang dito. Natapos ko na yung round na ito, guys. So ganyan yung itsura niya. And malalaman nyo kung tama yung ginagawa nyo kapag nag-end kayo sa spike double crochet dito. So ngayon naman, gusto kong mag-change ulit ng kulay. So yan. And grab natin yung rust color natin. And gagawa tayo ng slip knot. Then tapusin natin yung double crochet, and then mag slip stitch. So guys, kung gusto nyong gamitan yung dito pala na nakalimutan na sabihin, pwede nyong lagyan ng ano yun, ng stitch marker para hindi kayo mawala or may guide kayo kung saan kayo matatapos and kung saan nyo ilalagay yung stitches nyo. So, ayan. Gumawa tayo ng slip stitch and gagawa tayo ng dalawang chain. And para naman sa round na ito, ang gagawin natin is dalawang double crochet para sa first stitch, isang double crochet sa next stitch, and then gagawa tayo ng spike double crochet sa next stitch. So, yan. Gagawa tayo ng double crochet dito. Dalawang double crochet. 1, 2. So, lagyan natin ng stitch marker dito sa first. Yan.
Then, ngayon naman, gagawa tayo ng isa pang double crochet sa next stitch. And then, gagawa tayo ng spike double crochet dito. Yan. So, apat yung nagawa natin for apat na double crochet sa tatlong stitches. And again, dalawang double crochet on the first stitch. Double crochet on the same stitch. So, that is the first stitch. And isang double crochet dito sa second stitch. Then, gagawa tayo ng isang spike double crochet dito sa third stitch, supposedly. So, ayan. Then, dito tayo papasok. Ayan. So, pag hindi nyo masyadong nakuha, guys, feel free to rewind the video para makakuha nyo talaga. So, tatapusin ko lang itong round na ito and papakita ko sa inyo kung paano ko i-close yung ganitong mga project. And ito na nga yung ating coaster. Na-reach na natin yung end ng round na ito. Pero kung gusto nyo dagdagan pa ng isa pang round or more rounds, ang gagawin nyo lang, since ang ginawa natin sa round na ito is dalawang double crochet on the first stitch, one double crochet on the second stitch, and spike double crochet on the third stitch. Ang gagawin nyo lang sa next round is dalawang double crochet sa first stitch, isang double crochet sa second stitch, isang double crochet sa third stitch, and isang spike double crochet sa fourth stitch. And sa susunod na round na idadagdag nyo is dito na sa fifth stitch yung spike double crochet. So, parang ganun. Sa first round, second round. So, ganun lang guys. Mag-i-increase lang kayo sa bawat round. And yeah. So, pag-close naman ito, sa round na ito, ang gagawin na natin is kukunin natin yung stitch marker. Then, gagawa tayo ng slip knot. Oh no. Gagawa tayo ng slip stitch dito. And yeah. Close na natin yung coaster. And para i-secure yung ends nito, ang gagawin lang natin is pagbubuo lang natin itong mga ends dito. Since meron tayong yung loose end and itong yarn na nakakanak pa sa ating ball. Ito. So, ipagbubuo lang natin yan and i-cut.
Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video, and if you did, please hit the like button and subscribe to my channel down below para updated kayo pag may bago tayong video, and I'll see you next week. Bye!